So guys. Gagala muna kami. Gagala muna kami guys. Tapos na kami ng simba. Tapos dito kami hanap ng pagkain, makainan kasi gutom na. Grabe init. Ang haba ng pila. Ang haba ng pila sa Jollibee. Mag-Jollibee na lang kami kasi yun lang ang malapit-lapit dito. Ito na guys, kain na. Sa tagal-tagal ng pila, nakakain rin. Haba ng pila? Kain guys. Dapat yung spicy yung in-order mo. Walang spicy? Ha? Siguro, kipag na order mo. Yung nag-spicy. Sayang guys. Sayang. Haba-haba ng pila, nakakain din kami. lang po ako ng ballpen lang po. Tulong nila. Pasensya na po sa abala. Isa lang po. Sign pen po siya, sir. Sign pen.
Anong budget? Pwede din po ang isa. Mahal ang ballpen. Kaso 100 daw. Kaso 100. Ganda ng bulaklak. Ito pa oh. Nice. Traffic. Guys, uuwi na kami. Uuwi na. Ulan na. Ambon. Welcome to Valenzuela.